something that is terribly important simply because for the Philippines, we are very much in the most vulnerable position that many compared to many other countries. So I thank you all for that. And I cannot think of a better beginning to a new administration than to be able to have determined the partnerships and strengthen the relationships between our countries. And that is something that we will work with very, very clearly. We have seen, and it has been proven to us very clearly in the past weeks and months, how interconnected the world is now, how interconnected the economies are, how interconnected the political systems are, how interconnected even our cultural and educational relationships are. We can only go from here to strength and to strength and to strength. And for that, that is what I look forward to, that the day will come when we can say that we have built upon the strong foundation that we came upon. And so, if you would care to join me in a toast to you all, to our partners, our friends around the world, who have done us the honor of coming and join us to commemorate this extremely important day. And to thank you for the partnership and the hands of partnership that you have offered, and to toast to the strengthening of our continuing relationships between the Philippines and your country. Cheers. Nabuhay kayo.
Magandang hapon muli sa ating mga taga-subaybay sa pagpapatuloy na ating special coverage ukol sa panunumpa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang ika-17 presidente ng Pilipinas. Nagpapatuloy ang program of activities matapos ang panunumpa ni PBBM at pagharap sa mga kinatawan ng iba't ibang diplomato foreign dignitaries sa National Museum. Kaya patuloy pong tumutok para ihatid sa inyo mga kaganapan sa Palasyo ng Malacanang. Ito po ay ang panunumpa naman ng mga miyembro ng gabinete ni PBBM pati na ang unang cabinet meeting sa Palasyo. Ako pong muli si Wedge Kujamat. At ako naman si Emma Tiglao. Emma, kanina kakakita lang natin, katatapos lang nung ginawang Von d'Honneur dyan sa may National Museum of Fine Arts. At nagbigay ng kaunting pahayag si Pangulong Marcos, kasama niya si First Lady Lisa Araneta Marcos. Nandun din sa kanyang tabi si Vice President Sara Duterte. At nag-alok din siya ng cheers. Hinimok din niya yung ating mga foreign dignitaries, mga diplomata, na tulungan ang kanyang administrasyon, tulungan ng Pilipinas. Dahil yung foreign policy ng Marcos administration, friends to everyone, enemy to none. The same na foreign policy na ipanatupad ng Duterte administration. It's to strengthen the relationship of the Philippines to different countries. Diba? Yan naman talaga, magtulungan. Tinawag niya, Emma, na friends, our partners around the world, yung mga bansa na naandyan kanina. Sino-sino ba yung ating mga foreign dignitaries, Emma, na kasama ni President Marcos kanina na umattend dyan sa tinatawag natin na Von d'Honneur? We have Australian Governor General David Hurley, Vice President His Excellency Wang Qishan of China, Vice President of Vietnam, Voti Ansuwon, Thailand's Deputy Prime Minister Don Pramudwinai, Foreign Minister of Japan, Yoshimasa Hayashi, Foreign Minister of Malaysia, Datu Sri Saifuddin Abdullah, Prime Minister of Singapore's Dr. Muhammad Maliki bin Osman is Prime Minister Lee Hsien Loong Special Representative. United Kingdom Prime Minister Boris Johnson designated his trade envoy and Minister of Parliament Richard Graham as his special envoy. Newly elected South Korean President Yoon Suk-yeol tasked his close associate representative Kwon Song-dong and floor leader of the Conservative People Power Party, Lao PDR's Deputy Foreign Minister Fosai Kai Kamfiton, and of course, the second gentleman, Dog M. Hoff. Ayan. Samantala, Emma, at kanina nakita naman natin si Pangulong Rodrigo Duterte, at dumiretso na nga po sa Davao. Nagpahayag naman po si Pangulong Duterte o nanawagan sa mga Pilipino na suportahan ang bagong administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan po'y bilang bahagi ng kanyang paghikayat sa ating mga kababayan kung paano sinuportahan yung kanyang administrasyon. Suportahan din natin ang yung papasok na naging pahayag, administrasyon. let us all support the new administration. Tulungan natin sila, tulungan natin si Marcos. Nakakatuwa no, na makakuha ka ng suporta sa former president of the Philippines. Tsaka Emma, ang tawag na ngayon sa kanya, Citizen Rodrigo Duterte, bumisita sa isang mall sa Makati City. Ayun, sabi, nag-shopping daw sa Greenbelt 5. Naku, yun ang unang ginawa. Parang maswerte yung mga nandoon sa Greenbelt. Ano, nakita nila si Pangulong Duterte. Nag-shopping sa Greenbelt 5 si Pangulong Rodrigo Duterte. Yan po isang mall dyan sa may Makati City. Ayon po sa kampo ni Senator Bongo, malapit sa ating dating Pangulo, uuwi sa Davao City ngayong Huwebes ng hapon si Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil ang kanyang program na kanyang dadaluhan na hindi pa natin alam, i-confirm natin kung talaga bang dadaluhan niya at makakaabot siya dito, alas 5 ang program na yan sa Davao. Diba? Nako, eto naman ang ating mga magiging cabinet secretaries para sa Department of Education, si Vice President-elect Sara Duterte Carpio, sa Department of Interior and Local Government o DILG, si Benjamin Benhur Abalos Jr., Executive Secretary si Attorney Vic Rodriguez, Department of Migrant Workers, Susan Toots Ople, Department of Justice, si DOJ ay si dating Congressman at ngayon DOJ Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, at ang Department of Labor and Employment Dole, si Attorney Bienvenido Laguesma.
Sa National Economic and Development Authority o NEDA, si Arsenio Balisacan, Department of Finance, si Benjamin Jokno, Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Felipe Medalla, Department of Trade and Industry o DTI, Alfredo Pascual, Department of Public Works and Highways o DPWH, Manuel Bonoan, Special Assistant to the President Antonio Anton Lagdameo Jr. at ang kanyang press secretary ay si Attorney Rose Beatrix Trixie Cruz Angeles. Sa Department of Social Welfare and Development naman o DSWD, ang broadcaster na si Erwin Tulfo, Department of Budget and Management si Amina Pangandaman, Department of Information and Communications Technology si Ivan John Uy, Presidential Management Staff Maria Zenaida Angping, Department of Tourism si Esperanza Cristina Frasco, National Security Advisor Professor Clarita Carlos, Department of Agrarian Reform Conrado Estrella at si Attorney Jose Calida from Solicitor General, ngayon magiging chairperson na ng Commission on Audit. Habang, Emma, si Wick Veloso naman ang Government Service Insurance System o GSIS. Ayan, ang mga bakante pa ay ang Department of Health na yun nga, tinukoy natin kanina, Department of Energy. Diba? At syempre, ang Department of Agriculture ay walang iba, diba? As of the moment, si Pangulong Bongbong Marcos muna ang magti-take over. Yun yatang DENR ay wala pa ring secretary. Yung Department of Interior, Department of Environment and Natural Resources. Mamaya, kung kumpletuhin ho natin yung mga departamento na yan na wala pa hong mga kalihim sa kasalukuyan na nakalagay at inaantabayanan pa rin natin kung sinong ilalagay sa mga departamento na iyan. Dahil talaga naman kailangan tutukan sapagkat medyo yan yung medyo kumbaga critical. Di ba? Na kailangan talaga. Dahil yan yung mga inaabagan natin. At patuloy pa rin hong nakatutok ang mga reporters ng NET25 para ihatid sa atin mga pinakahuling detalye at balita mula sa kanilang mga kinalalagyan ngayon sa Malacanang Palace na dyan yung ating kasamang si Vic Sumintac kanina. At dyan sa National Museum, nandyan sina Eden Suarez Santos, sina Madeline William Moratillo at si Mayan Corberre habang si Mar Gabriel ay nasa may bahagi ng Plaza Miranda. We're just trying to get a signal from them dahil medyo mayroong signal jammer at nahirapan tayong makakontak sa kanila. But as of the moment ay papunta na po, pabalik na po ng Malacanang si Pangulong Marcos para ipagpatuloy yung kanyang mga aktibidad ngayong araw na ito dahil sa pagpapatuloy ng mga programa at aktibidad ni Pangulong Marcos ay isasagawa yung arrival honors sa Kalayaan Grounds. Supposed to be that's 2:50 ng hapon pero 2:33 na ng hapon kaya medyo na-delayed na rin sa schedule si Pangulong Marcos. Hindi naman may iwasan talagang ganyan. Then after ng arrival honors sa Kalayaan Grounds ay yung oath-taking ng mga cabinet secretaries ni Pangulong Marcos at pagkatapos na ay yung first cabinet meeting. That will be, first talaga yun. Tapos meron pang meron pa silang people's concert. Yan yung binanggit ko kanina, di ba? Samantala, Emma, opisyal na ang panunungkulan sa loob ng 6 na taon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bago makuha ang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ano nga ba ang kanyang naging accomplishment bilang isang public servant? Alamin natin ang detalye sa ulat ni Eden Suarez Santos. Sino nga ba si BBM at ano ang mga naging tagumpay niya bilang public servant? Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang magiging ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Siya ay binoto ng 31 milyong Pilipino sa pag-asang siya ang magdadala ng tagumpay sa ating bansa dahil sa dami nitong naging kontribusyon sa larangan ng agrikultura, edukasyon, turismo, kalikasan, maging sa enerhiya, housing, LGU at iba pa. Bilang public servant mula 1980 hanggang 2016. Sa loob ng 36 na taon, siya ay naglingkod bilang Vice Governor, Governor sa Ilocos Norte, Congressman at Senador. Si BBM ang co-author ng mahalagang panukalang batas tulad ng Cybercrime Prevention Act, Anti-Drunk and Drug Driving Act at Expanded Anti-Trafficking in Persons Act.
Dahil din kay BBM na ipatupad ang Urban Development and Housing Act of 1992 na nagbunga ng maayos at disenteng mga pabahay para sa mga mahihirap. Alam din ng marami na mahalaga kay BBM ang agrikultura upang umunlad ang ekonomiya ng bansa. Bilang gobernador ng Ilocos Norte, umunlad ang produksyon ng bigas, mais at livestock output sa probinsyang iyon at nagtayo pa siya ng mga processing at storage facilities. Bilang senador, nagsumiti siya ng mga panukalang batas tulad ng Anti-Rice Wastage Act of 2013, Philippine Soybean Authority Act of 2013, National Irrigation Program of 2013 at ang National Seeds Production Act of 2013. Tinrabaho rin niya na ma-upgrade ang mga pasilidad at serbisyo ng Lawag Port Authority. Gayun din ay ma-promote ang air international traffic upang dumami ang bilang ng turista dito. Sa Malacanang People's Concert. Diba? Tama. Nahayag naman ang malasakit ni BBM sa taong bayan noong 2013. Isa siya sa mga dagliang tumulong sa disaster relief and rehabilitation efforts noong bagyong Yolanda. At nanawagan pa siya sa Senado na imbestigahan kung saan napunta ang pondo na ibinigay ng mga local at international donors na nakalaan sana sa mga biktima ng Yolanda. Bilang senador noong 2010 hanggang 2016, nagsumiti siya ng 121 bills at 101 resolutions. Yan po ang pinaka naging background ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Eba. Yes, gusto ko lang sabihin tulad nga nung kanina yung sinasabi ko, mamayang gabi, magkakaroon din tayo ng People's Concert na tinatawag, which is part of the Thanksgiving activity. And then the Philippine Philharmonic Orchestra, the country's leading orchestra, and is widely regarded as one of the top musical ensembles in the Asia-Pacific region, will serenade the people to express the President's gratitude for the massive support he received from them. And then si Cecil Licad, a world-renowned and awarded classical pianist, will render a solo performance then. It was gathered that Marcos personally requested the Philippine Philharmonic Orchestra and Licad, who is one of the finest and the country's most celebrated pianist, to perform in the concert. Yung Emma, yung 'di ba sa Malacanang may mga frame yung mga presidente. Tama. Yan. Yung kay Pangulong Marcos, ipininta ng sikat na pintor na si Lulu Coaching Rodriguez. At naku, napakaganda yung kanyang larawan. Sana masilip natin yan. Oo. Mamaya, subukan natin makakuha ng picture na yan. Pinaint yun ni Lulu Coaching Rodriguez. At si Rodriguez din ang nagpinta ng mga portraits ni na dating Pangulong Noynoy Aquino, dating Pangulong Joseph Estrada, dating Pangulong Fidel V. Ramos, at dating Pangulong Cory Aquino. May nakakatuwa sapagkat yung pagka dumalaw ka sa Malacanang, makikita mo doon yung bawat portraits ng mga naging Pangulo ng Pilipinas. Tapos nandun sa isang spot yung current president. So meron na siya agad ngayon portrait doon na nakaabang pagbalik niya ngayon ng Malacanang. Sana mapakita natin yan sa ating mga kababayan. Gaano ba kaganda ang naipinta na yan? Yes. At larawan. baka ho nagtatanong yung ating mga kababayan tuloy-tuloy ho ang coverage ng NET25 patungkol pa rin po sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ngayon pong hapon ay babalik ng Malacanang si Pangulong Marcos para naman po doon sa arrival honors sa Kalayaan Grounds. At pagkatapos ay isasagawa naman po yung oath-taking ng kanyang cabinet secretaries at mamaya ay isasagawa yung first cabinet meeting. Bagamat hindi po kumpleto yung mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Marcos, magsasagawa na rin po sila ng mga pagpupulong at syempre yung mga magiging bahagi ng bawat departamento na iyan, kailangang ilatag kung ano yung mga magiging plano, programa, proyekto sa susunod na 100 araw ng Marcos administration.
So Emma, medyo doon sa loob ng unang 100 araw ng kanyang panunungkulan ay doon na natin makikita yung kumbaga parang expectation ng mga tao. Tama. Kasi ang gustong-gusto ng mga tao ngayon talaga, makita nila, hindi lang makita, maramdaman. Maramdaman na nila. Yung mga programa ng ating gobyerno, gaya na lamang dun sa mga naging programa ng Duterte administration, yung mga libreng sakay, yan, yung mga infrastructure projects na talagang nakaamba na hindi pa tapos yung iba, pero yung iba napapakinabangan na natin ngayon, hindi ba? At ang mainit na usapin din dyan ngayon sa papasok ng Marcos administration, kung bubuhayin ba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung Bataan Nuclear Power Plant. Kung maalala mo, na-interview natin, Dr. Arcilia. na-guest natin si Dr. Carlo Arcilia sa kada umaga. At binabanggit niya sa atin na itong Bataan Nuclear Power Plant ay may 2 kakambal na mga power plant sa ibang bansa na hanggang ngayon ay umaandar, napapakinabangan ng mga bansa nila. Sabi ko, Dr. Arcilia, when you say kambal, ibig sabihin, kapareho ng pasilidad, kapareho ng disenyo, kapareho nung nandyan sa Bataan Nuclear Power Plant. Na malaking tulong sana kung mapapaandar at magkakaroon tayo ng nuclear power sa ating bansa. Bagamat mahabang deliberasyon at debate pa yan sa ating Kamara at sa ating Kongreso kung sa Senado, kung yan ba matutuloy. Marami pa rin naman tulad kanina sa inaugural speech ni President Bongbong Marcos, ang mga nabanggit niya tungkol sa agrikultura, sa enerhiya, sa ating mga OFW. Siyempre, hindi niya yan papabayaan. Sa edukasyon, healthcare na pinakakailangan natin ngayon dahil nandito pa po ang COVID-19 virus. Siyempre, pagpapatuloy din niya ang Build, Build, Build program na napakaganda at tourism industry para naman mas makilala pa ang ating mga magagandang destinasyon dito sa Pilipinas. At kapag nakilala yun, nakapag-visit ang iba't ibang turista dito sa ating bansa, dagdag trabaho din po yun sa ating mamamayang Pilipino na tsak na ikakatuwa ng ating mga kababayan. Di ba, Wedge? Siyempre, Emma, pagkatapos nung naging panunumpa ni Pangulong Marcos, hindi naman natin maiiwasan yung mga kilos protesta ng ilang mga grupo. Yan ang inantabayanan ni Mark Gabriel sa Plaza Miranda. Yes, kanina. So, matapos yung sinagawang panunumpa ni Pangulong Marcos, may mga kaliwat ka ng mga kilos protesta din. Doon naman sa mga hindi sumusuporta sa kanya nung dyan sa group, sa may bahagi ng Plaza Miranda, kasabay nung kanyang inaugurasyon kanina. Pero gayon pa man, naging mapayapa at maayos naman yung naging dispersal doon sa naging aktibidad na yon ng ilang mga grupo naman dyan sa may bahagi pa rin sa Maynila. At kasabay ng pag-upo ni Pangulong Marcos ay ang pag-upo ng mga bagong miyembro ng gabinete ni Pangulong Marcos. At bababa na rin ho yung ibang mga opisyal ng pamahalaan. Papalit naman yung mga bagong nanumpa na mga opisyal mula sa gabinete, sa lokal na pamahalaan at sa iba't ibang mga lalawigan, magpapalitan na po sila ng pwesto. So yung mga ibang dating congressman ay naging mayor, naging governor naman, ay ganun na po ang mangyayari ngayon yan. Kasabay ng pagbaba ng Pangulo ay ang kanyang mga coterminous na mga opisyal ay bababa rin po sa pwesto at aakyat naman ang Pangulong Marcos kasabay ng pag-akyat ng iba pang mga opisyal sa pamahalaan. Ulitin lang natin ito. Nabanggit na natin ito kanina. Ulitin na lang natin. Kaninang 11:26, dumating sa National Museum si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa Malacanang. Lula ng silver ng Mercedes-Benz. Bago huminto sa nasabing gusali, nakitang kumakaway si First Lady Liza Araneta Marcos. Ang actor sa TV host naman na si Tony Gonzaga ang kumanta ng pambansang awit na Lupang Hinirang. Makaraan ng awitin ay ipinanalangin si BBM ni kapatid Edwil Zabala, ang tagapagsalita po ng Iglesia ni Cristo. Suot ng First Family ang likha ng pamosong designer na si Pipito Albert, habang ang mag-inang dating First Lady Imelda Marcos, Senator Amy Marcos at Amy ay kulay bughaw. 11:37 naman, sinimulan ng makatinding balahibong military and civil parade na nagsimula ng pagparada ng 3 major units ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at Philippine Coast Guard. Mistulang ibinida ng Duterte administration kay BBM ang ipinatupad ng modernisasyon sa militar dahil sa showcase sa mga makabagong sasakyan ng mga sundalo. Patok naman ang military flyby ng Philippine Air Force. Subalit ang nagpatayo kay BBM at sa pamilya nito ang parada ng frontliners na kinabibilangan ng mga health worker, OFWs at mga atleta.
Ang kaganapan sa National Museum ay mapapanood sa 6 na LED screen sa paligid nito upang ang ibang supporter na malayo ay mapapanood ng mabuti in real time ang nagaganap sa inaugurasyon ni BBM. Eksakto alas 12, nanumpa ng katapatan ng tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas at ipagtatanggol ang Konstitusyon ng Pilipinas. 11:57, binasa na ni Senate President Vicente Tito Soto III ang resolusyon na nagpoproklama kay BBM bilang ika-17 Pangulo ng Pilipinas. 12:05 ay nagtalumpati na si BBM, sentro ng kanyang mensahe sa mahigit 110 milyong Pilipino na yakapin ang makasaysayang okasyon na ito na tinawag na historic moment. Kanyang tinanggihan ang division policy o pagkakahati, sa halip ay nag-focus siya sa pagkakaisa. Kanyang pinakinggan ang tinig ng lahat mula sa tinawag niyang land of plenty. Hindi siya nagpatalo sa mga sinasabi ng kanyang karibal sa politika, sa halip mas tumutok para hanapan ng solusyon ang problema ng bansa. Nais din ng kapayapaan. Sinabi rin ni BBM na ang pagbabagong nakamit ngayon hindi siya gumawa, kundi ang taong bayan ang susi ng pagbabago na ating nakamtan. Siya ay leader ngayon ng Pilipinas, hindi dahil sa nakaraan, kundi sa magandang kinabukasan ng lahat. Let's move on. Harapin ang magandang bukas ng Pilipino. Anya, ang pangarap ng lahat ay pangarap niya. Sinabi pa ni PBBM, mabigat ang responsibilidad pero hindi niya ito tatalikuran at handa siyang tumugon sa anumang nakaatang sa kanya. Mabigat ang dagok ng kasalukuyang pandemya at resulta ng nagaganap sa Ukraine pero magtatrabaho siya para maiangat ang ekonomiya at pagkakailangan. Tiniyak din ni BBM na nalalatag na ang kanyang plano para sa kinabukasan ng lahat. Nangako ito na muling makakamit ng Pilipinas kung anuman ang nawala. Makikinig siya sa lahat ng nais magbigay ng payo. Bago ang makasaysayang okasyon, magdamag ng nagbantay ang 20,000 law enforcers kasama ang PNP, AFP at PCG. Habang nakaposte rin sa lugar ang mga tauhan ng Department of Health na siyang re-responde sa magkakaroon ng problemang medikal, maging ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection ay nakaalalay rin. Nangako rin si PBBM na walang bahagi ng bansa mapag-iiwanan at 6 na taon ay tama para mapagsilbihan ng mga Pilipino. Bago ang okasyon, kabilang na abala rin para sa seguridad ang K9 o bomb-sniffing dogs. 60 buses ang ginamit para ihatid sa PICC sa Pasay City ang mga bisita upang magpa-medical screen at antigen test. Nasa 30,000 naman ang pagtaya ng pulisya na maaaring ma-accommodate sa Intramuros Golf Course. Dahil alas 4 ng madaling araw pa lang na mayroon na mga BBM supporters na dumating, pinag-almusal ang mga ito ng PNP ng lugaw na may itlog. Alas 10 ng umaga, matagumpay ang pag-uusap ng mga militanteng grupo at PNP na sa Plaza Miranda sa Quiapo na sila mamalagi para ihayag ang damdamin, habang sinabi ni Renato Reyes ng Bayan Muna na mananatili sila sa nasabing Allowed Freedom Park hanggang matapos po ang panunumpa ni BBM. Kabilang naman sa mga naganap ang pagkamusta ng mga kontra o pagkakumpiska ng mga kontrabando sa ilang dumating na supporter malapit sa National Museum. Masaya at halos maiyak sa tuwang paganay na anak ni BBM na si Congressman Sandro. Gayun din ang mga supporter ni BBM makaraan ng panunumpa ni BBM. Natapos naman ang kanyang talumpati eksaktong alas 12:30 ng tanghali. Bago magtungo sa Malacanang ay pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Von d'Honneur sa National Museum of Fine Arts sa Maynila. Kasama si Vice President Sara Duterte, First Lady Attorney Lisa Raneta Marcos at anak na si Congressman Sandro Marcos, hinarap ni BBM ang foreign dignitaries at iba pang bisita. Nagpasalamat si BBM sa suporta ng mga bisita mula sa iba't ibang bansa, gayon din ang paglahok sa aniyay extremely important day. Sinabi nito na hangad niya ang malakas na relasyon sa mga lider sa iba't ibang bansa at narinig ang kanyang sinabi na strength, strength, strength. Inaasa na natin na babalik sa Malacanang si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama ang kanyang pamilya para sa pagpapatuloy ng programa kung saan magaganap ang panunumpa ng kanyang bagong gabinete ni Pangulong Marcos. Okay, kanina Emma, yung ating mga binanggit natin yung naging flow of program dyan sa inauguration sa National Museum. At inisa-isa na rin natin yung mga magiging mga cabinet members niya, bagamat may ilang mga departamento pa na wala pang mga kalihim na naitatalaga. At siguro yung ating selection committee ng Marcos administration mas magiging masusi pa sa paglalagay ng mga magiging bagong mga opisyalis natin, mga magiging cabinet members. Tama. Yan ang Department of Health, Department of Energy, and DENR. DENR.
At gayong ating mga nabanggit kanina, Emma, yung mga magiging cabinet secretaries natin ay gaya to, yung mga PBBM appointments natin. Sa GSIS ay mauupo si Jose Arnulfo Veloso na naging bahagi ng aggressive treasury trader no, mula 1990s hanggang 2000 at nagkaroon siya ng mga posisyon sa ilang mga local banks dito sa ating bansa. Mula 2010 naman, si Veloso ay isang prominent figure ng isang bangko at Asian local currency trading. At noong November 2018, naging CEO at president siya ng Lucio Tan-led Philippine National Bank na hanggang ngayon ay kanyang inuukupahang posisyon. Pero dahil siya na ay naitalaga sa GSIS, ay doon naman na siya ngayon sa pagsisilbi sa mga nagsisilbi sa ating bayan. Sa ating government. Sa Commission on Audit naman, sa Commission on Audit naman, Emma, bilang chairperson ay si dating Solicitor General Jose Calida. So bilang COA chairperson si Calida, ang mangunguna bilang independent constitutional office in charge of checking and auditing the use of funds and properties owned by the Philippine government under its agencies. Meron din naman tayo under the Department of Transportation si Jaime Bautista, isang businessman at dating Philippine Airlines chief at current na ngayon bilang head ng Department of Transportation. Si Bautista ay dating LRTA Deputy Administrator. Kasama niya si Cesar Chavez as his Undersecretary Designate for Rails of the DOTR, a position currently held by Transportation Undersecretary TJ Batan. Bautista, President and Chief Operating Officer of Flag Carrier from 2004 to 2019, is inheriting a transport situation that both commuters and transport workers alike say is in crisis. With wanting transport capacity on the roads only exacerbated by skyrocketing fuel prices. Medyo maraki yung problema ngayon ni DOTR Secretary Bautista dahil mataas ang presyo ng gasolina. Meron ka dyan, Emma? Meron din ang ating DBM, Department of Budget and Management, na si Amena Pangandaman. Pangandaman is the outgoing Assistant Governor of the Bangko Sentral ng Pilipinas and had also served as Assistant Secretary for the DBM. She also previously worked as the Chief of Staff of Senator Edgardo Angara from June 2007 to June 2013. From 2015 to 2016, she worked at the Committee of Finance under the Office of Senator Loren Legarda according to the Department of Budget and Management. Pangandaman holds a bachelor's degree in economics from the Far Eastern University and a master's degree in development economics from the University of the Philippines. Talagang masusing pinag-aralan, pinili ito ng Marcos administration. Wedge, tama? Okay. Meron pa tayo sa Department of National Defense, si Jose Faustino Jr. Faustino would temporarily be the Senior Undersecretary. So, pansamantala po muna Undersecretary siya ng Department of National Defense dahil hinihintay pa yung kanyang one-year ban sa kanyang appointment dahil siya ay retiradong opisyal ng ating kasundaluhan. Nagretiro siya noong November 12. At maupo naman bilang Presidential Legal Counsel si dating Senador Juan Ponce Enrile. At magiging magiging Solicitor General naman si dating DOJ Secretary Menardo Guevara. Guevara is the first cabinet official of outgoing President Rodrigo Duterte to get another plum post in government. At chief lawyer din siya ng government. One of the Solicitor General's tasks is to serve as legal counsel for the Presidential Commission on Good Government that runs after the ill-gotten wealth of the Marcoses, among other things. Alright, now, puntahan naman natin ngayon, inaabangan na ang panunumpa naman ng mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Malacanang. Kunin na natin ang detalye mula kay Vic Sumentak. Vic, kamusta ngayon dyan sa Malacanang? Wedge, dito ay masyadong makulimlim na, medyo umaambon na at hinihintay na lamang ang pagbabalik dito sa palasyo ng Malacanang ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para dito sa nakatakdang panunumpa ngayon ng kanyang mga inappoint na mga cabinet officials at ilang pang mga posisyon sa pamahalaan. Kanina ay nakahanda na yung isasagawang arrival honors kay Pangulong BBM. Kaya lang yung plan B kapag bumuhos ang ulan,
baka isagawa na lamang yung simpleng arrival honor doon mismo sa labi ng Palasyo ng Malacanang. So anumang sandali pag natapos siya doon sa Bandi Honor na ginaganap dyan sa National Museum, ang susunod na aktibidad ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay ang unang aktibidad niya sa loob ng palasyo ay ang pagpapanumpa sa kanyang mga cabinet officials. Ito ay kinabibilangan ni Executive Secretary Vic Rodriguez, the Department of Education Vice President Sara Duterte, sa Department of Budget and Management si Amina Pangandaman, sa Department of Finance si Benjamin Jokno, sa Department of Information, Communications, Technology si Ivan Jan Uy, sa Department of Internal Local Government si Benjamin Benhar Avalos Jr., sa Department of Justice si Boyeng Rimulya, sa Department of Labor and Employment si Benvenido Laguesma, sa Department of Agrarian Reform Conrado Estrella III, sa Department of Migrant Workers si Susan Tucha Ople, sa Department of Public Works and Highways Manuel Bunuan, sa Department of Social Welfare and Development Erwin Tulfo, sa Department of Tourism Cristina Prasco, sa Department of Trade and Industry Alfredo Pascual, Presidential Communications Operations Office Trexie Angeles, sa iba pang mga cabinet position o under the office of the President rather, Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla, sa National Economic Development Authority Arsenio Balisacan, National Security Council Clarita Carlos, sa Office of Special Assistant to the President o SAP Antonio Lagdameo Jr., Presidential Management Staff Sinaida Angping, Manila Economic and Cultural Office o MECO Silvestre Bello III, Carlo Alexei Nograles as Civil Service Commission Chairman, Department of Transportation o DOTR, ang Secretary-Designate Jaime Bautista, sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ang Chairman-Designate Celoy Garapel, sa General Manager ng Philippine Ports Authority, Christopher Pastrana, Commission on Audit Chairman Jose Calida, sa Government Service Insurance System, Jose Biloso. Kasama sa aktibidad ni Pangulong BBM ang pagsasagawa ng inaugural dinner sa Palasyo ng Malacanang mamayang alas 6 ng gabi. So yan ang kaganapan dito, Wedge, sa Palasyo ng Malacanang. Doble higpit na rin ang ipinatutupad na seguridad ngayon dito sa pagbabalik sa Palasyo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Balik sa iyo, Wedge. Okay, Vic, may mga departamento pa ngayon na wala pang nakaatalaga na magiging bagong kalihim. So ano ngayon ang mangyayari doon sa mga departamento kagaya ng Department of Health, Department of Energy, Department of Environment, Natural Resources na wala pang mga nakatalagang kalihim? Batay doon sa reglamento ng Batas, Wedge, kung walang department secretaries na itinalaga pa, yung career official na undersecretary na hindi ko terminos nung umalis na presidente, yon ang pansamantalang tatayong officer in charge doon sa departamento para tuloy-tuloy yung serbisyo na kakailanganin ng taong bayan sa naturang mga departamento na wala pang opisyal na naitatalaga na magiging cabinet secretary, Wedge. Okay, so ibig sabihin yung parang pinaka-senior undersecretary ng departamento na iyon. Vic, ano kaya ang pinaka-main reason? Bakit nanumpa na si Pangulong Marcos wala pa rin na-appoint na secretary sa mga departamento na ito? Batay doon sa pahayag ng kampo ni BBM, ay pinipili pa niyang mabuti yung mga itatalaga niyang cabinet official sa mga wala pang naitatalaga na department heads. Kaya maging yung Department of Agriculture, dahil yun ang kanyang pangunahing tinututukan sa kanyang pag-upo, siya mismo ang concurrent Department of Agriculture Secretary. Pero doon sa, halimbawa, Department of Health, Department of Environment and Natural Resources, wala pa siyang napipili. Basta ang reglamento ng batas kung sino yung pinaka-senior na hindi ko terminus na undersecretary, yun muna ang aaktong OIC, Wedge. Okay, I see. Now, Vic, pagpadating ngayon dyan ni Pangulong Marcos, kasama yung kanyang First Lady, ano ang magiging unang gagawin ng Pangulong Marcos dyan bago yung magiging oath-taking ng kanyang cabinet? Bibigyan siya ng arrival honor bilang pag-welcome. Kasi kanina, nung silang dalawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, yun yung departure honor. So dito, after ng kanyang inauguration, pagpasok niya dito sa Palasyo ng Malacanang,
ay bilang opisyal na Pangulo ng ating Republika. Kaya yung PSG o yung Presidential Security Group na magbibigay sa kanya ng seguridad, sila naman yung magbibigay ng welcome honor o kaya arrival honor para sa bagong tenant ng Palasyo ng Malacanang Wedge. Okay, so dyan din gagawin, Vic, yung pag-akyat niya sa hagdanan. Di ba may tradisyon yun may kahulugan yung pag-akyat niya sa hagdanan, Vic? Pero kanina, lumagda na siya doon sa guest book ng Palasyo ng Malacanang. Nakapirma na siya yung bagong titira o kaya mag-opisina dito sa Palasyo ng Malacanang Wedge. Okay. Meron ba tayong information, Vic, kung si Pangulong Marcos at ang First Family ay titira dyan sa bahay pagbabago na tinirhan ni Pangulong Duterte? Ang unang balita pero hindi kumpirmado, mukhang doon siya titira sa bahay pagbabago na iniwan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pero unofficial yan dahil batay lamang yan sa mga impormasyon na nakakalap natin dito sa loob ng Palasyo ng Malacanang Wedge. Okay. So ngayon, kung ang mangyayari ngayon dyan, Vic, may mga konting renovations pa rin ba o may mga pagbabago rin bang gagawin dyan sa bahay pagbabago na yun? And para lang sa kabatiran ating mga taga-subaybay, saan ba nakalocate yung bahay pagbabago na yan dyan sa Malacanang Palace? Okay. Itong bahay pagbabago na kinonstruct pa noon, panahon, doon sa kasaysayan yan, panahon pa ng mga Amerikano bilang guest house yan, dito sa may Presidential Security Group compound, tawid ng Ilog Pasig. Ito'y harap mismo ng Palasyo ng Malacanang. Na, kumbaga, kung nandito ka sa Palasyo ng Malacanang, tanaw na tanaw mo yung bahay pagbabago. Sa panahon ni Pangulong Duterte, tinawag yan na bahay pagbabago. Pero nung panahon ni Noynoy Aquino, iba ang tawag yan. Hindi bahay pagbabago, bahay pangarap. Pero nung panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, dahil si Pangulong Arroyo ay tumira mismo sa loob ng Palasyo ng Malacanang, doon sa dating niyang kwarto, noong bata pa siya sa panahon ng kanyang ama, ay dito sa Palasyo tumira. Pero si dating Pangulong Joseph Estrada tumira dito sa may New Executive Building, itong Premier Guest House na tabi nitong New Executive Building. Ito yung Borloloy Building, Wedge, kung maalala mo na naging kontrobersyal nung itayo ito ni dating Pangulong Cory Aquino. Si dating Cory Aquino ay Pangulong Cory Aquino tumira doon sa isang mansyon dito sa Ardigue. Pero siya ay sinundan din ni dating Pangulong FDR. Kaya ang tumira na Pangulo sa bahay pangarap o bahay pagbabago, si dating Pangulong Noynoy Aquino at saka si Pangulong Rodrigo Duterte, kung matutuloy, natitira doon si BBM, si Pangulong BBM, siyang pangatlong titira sa bahay pagbabago. Ewan natin kung ano ang magiging tawag nila pag siya ang tumira doon, kung babaguhin pa yung pangalan ng naturang lugar, Wedge. Vic, may feed na kaming nakita kanina. Dumating na si Vice President Sara Duterte dyan sa Malacanang grounds. Mukhang malapit-lapit na rin yata si Pangulong Marcos na dumating dyan sa Malacanang Palace. So kung sakali ay Vic, pagdating ngayon ni Pangulong Marcos dyan, kasama pa rin niya si si Vice President Sara Duterte, diretso na ba sila agad after nung arrival honor sa kanya doon sa kanyang cabinet o taking ng kanyang mga cabinet members? Kung pagbabatayan natin yung senaryo, yung schedule na ibinigay sa amin ngayon dito, dahil kaming mga miyembro ng Malacanang Press Corps ay nandito sa New Executive Building, bawal kaming pumasok doon kasi ang code ng coverage ngayon ay in-house. Pag sinabing in-house, walang miyembro ng Malacanang Press Corps ang papayagan na pumasok doon. Kaya magre-relay lang kami kung ano yung ibibigay sa amin ng tanggapan ng Presidential Communications Office at saka ng Radio TV Malacanang. So, pero kung pagbabatayan yon, after the arrival honor, proceed ka agad doon sa oath-taking ng mga cabinet officials at mga iba pang government officials na in-appoint ni PBBM, Wedge. Medyo delayed tayo doon sa original schedule na ibinigay. Supposed to be 2:40 ay oath-taking na ng kanyang mga cabinet members dahil hindi naman talaga maiwasan talaga magka-delay, Vic? We assume na talagang na-delay dahil bandi honor yun, tiyatid yun sa mga miyembro ng Diplomatic Corps, kaya siguro nagkaroon ng extension. But anyway, ang sabi naman, basta pagkatapos ng oath-taking, ang
batay sa pahayag ni PCOO Secretary Trixie Angeles, yung full cabinet meeting ay isasagawa bukas. I see. Okay. So pero mamaya, after ng oath-taking, ay hindi pa full cabinet meeting yon? Hindi pa. Pahinga muna, tapos para doon sa inaugural dinner mamaya, tapos magkakaroon ng inaugural concert dito sa May Mindiola. I see. Okay, so ibig sabihin ay ang pinakahihintay na lang natin dyan ay yung arrival honors at yung oath-taking ng kanyang mga cabinet members. So far, Vic, nabanggit mo kanina, medyo makulimlim na dyan sa may bahagi ng Malacanang. Paano to pagka umulan yung kanyang arrival honors ay may backup plan ba sila dyan? Iyon yung binabanggit ko kanina, Wedge, na Plan B. Kasi kahit yung mga state visit ng mga presidente ng ibang bansa, kapag ka maulan, mayroong space naman doon yung bago umakyat ng hagdanan dito sa Palasyo ng Malacanang, doon isasagawa yung maliit na grupo na lamang ng Presidential Security Group ang magbibigay ng arrival honor, Wedge. I see. Okay. So kayo ngayon, ng mga miyembro ng media, talagang nakadepende lang din tayo sa ibibigay ng PCO at ng RTVM. So ang mga updates, Vic, ay talagang galing lang sa isang source natin, dahil hindi mo kayo makakalapit talaga sa mismong Malacanang Palace. Nandito lang kami sa New Executive Building, which is adjacent to the Malacanang Palace, Wedge. All right. Vic Sumintak, maraming salamat. Balikan ka namin pagdating ni President Ferdinand Marcos Jr. dyan sa Malacanang Palace. Maraming salamat, Vic Sumintak. At ang naantabayanan na lang natin, Emma, ay ang pagbabalik ni Pangulong Marcos dyan sa bahagi ng Malacanang Palace para isagawa yung arrival honors at mamaya ay yung oath-taking ng kanyang mga cabinet members. At nagkaroon ng update, hindi na matutuloy ang meeting, first meeting ng kanyang cabinet members ngayong araw dahil kailangan na muna daw nilang magpahinga. Bukas na lang gagawin ang kanilang first cabinet member meeting. Pero magsasagawa naman daw ng inaugural dinner mamaya. At kasabay din nun yung inaugural concert mamaya. At gaya nga nung napakita natin kanina, merong iba na hiwalay o bagong barong na isusuot si Pangulong Marcos doon sa inaugural dinner mamaya. Tama. Diba? Na idinisenyo rin para sa Ni kanya. Pepito Albert from Taal, Batangas. Alright, abangan ang iba pang detalye hinggil sa panunumpa ng ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Mata ng Agala Primetime. Mamaya po yan. Ito ang special coverage ng NET25 hinggil sa panunumpa ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ako po si Wedge Kojamat. Ako po si Emma Tiglao. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ito ang NET25. Matatag, matapang, matapat.